they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. At DJ Titan Jello. And this is Gloria's Secret File. Si Gloria na nakita ang ex niya sa hindi inaasahang pagkakataon sa mismong meet the parents pa ng kanyang anak at sa boyfriend nito. So ngayon, Titan Jello, bago natin ibigay yung mga gusto nating sabihin dito, pakinggan muna natin yung mga kabisyo natin na nagbahagi ng mga komento nila. Kasi sumasabog yung inbox ko ngayon eh. Sure ako kapag bukas siguro, sasabog na rin yung inbox mo. Ito sabi ni Matt, isang magandang gabi, DJ Rocky at DJ Jello. Para sa ating sender, maganda pa rin ang nangyari sa buhay mo at sa buhay ni Harvey. Lahat ng first na gawa ninyo, natuto kayo doon, hindi man nga kayo ang nagkatuluyan, at least ang nagkatuluyan ay ang inyong mga anak. Eto na siguro yung purpose ng heartbreak na naranasan ninyo nung sa inyong dalawa. Kaya naman, keep up the good work sa pagiging mabuting mga magulang at just move forward. Shoutout po sa kaibigan kong babaero na si Edgar Bailon, Greg Masca, Vito Jeffrey, pabati happy birthday na yun yung boss namin, si Boss M2. Salamat po, DJ Rocky. Nakakatawa. Galing magturo, no? Oo. Sa kaibigan kong babaero. Parang ikaw, hindi. Hindi naman. Tinatanong lang naman kita. Uy, tinatanong kita. Hindi ako nagtuturo sa'yo, ha? It was just a question. Yes. Diba? Ikaw na lang bahala kung aamin ka o hindi. Tama. Tsaka, lahat na napupunta sa Love Radio, mababait to. No? Totoo yun. Wala ngang babaero dito. Wala. Si Uncle Dagul nga, nagtuturo yan ng faithfulness sa mga tao dito. Anyway, sabi ni Carl Padillo, ang ganda ng kwento. What a small world nga naman. Importante, nagkaroon sila ng closure at hindi sila yung nagkagulo. Yes, tama. Dahil kung ibang tao yan, grabe nga, gulo yan. Pero ang mapapayo ko lang sa ating sender, patuloy lang niya kasama ang kanyang partner sa pagdarasal sa bawat isa para maging strong pa ang kanilang pagsasama at ang mga buhay ng kanilang mga anak. Guide lang sa tama ang relationship ng mga anak nila. Shoutout po sa Tambo, Parañaque City. Welcome to our new DJ, Titan Jello. God bless and more power to both of you. See you again soon. Shoutout sa mga taga-Tambo. Ayan. Sa mga taga-Tambo. Papadaan ka ba rin? Magpapawalis ako. Corny! Palinis ka. Pamalinis ako. Na maduming muldi. Ganun. Anyway, ito sabi ni Igop Motovlog. Wow naman! First time uli yung ganyang kwento. Hindi puro kabitan. Told ya, diba? Madalas kasi nagpapadala sa email talaga natin. Puro mga kabitan eh. Yun yung talagang kinakastress ng mga tao eh. Pero ngayon, di ba, wow. Pwede, guys pwede pala kayong magpadala ng ganitong klaseng kwento sa amin just in case. So sabi, hindi puro kabitan. So sa SM Sender, ang galing naman ng love story ninyo. At least nagkaroon kayo ng maayos na pag-uusap at nalaman mo kung anong rason. Kung bakit nga ba kayo talaga tuluyan nagkahiwalay at hindi na kayo nagkabalikan pa. At least kapwa kayo nagkaintindihan ng ex mo at kanya-kanyang
Meron na kayong mga kanya-kanyang partners na. Shoutout na lang po sa The GOAT, TNVS, kay VP Edwin at sa mga nakatambay dyan sa Kapitolyo Pasig, sila Uno, Jake at Bandama. Talagang #1 ang Love Radio sa mga TNVS. Salamat po DJ Rocky and DJ Jello. Wow naman. Oo, in fairness from Paranaque may Pasig tayo Hello guys, thank you. Eto pa sabi ni Jason, siguro matutuwa na lang ako kapag nagkita kami ng taong mahal ko. Pero hanggang dun lang yon. Hindi na kailangang mag-reunite ulit. Pero okay na rin talaga na nag-meet kayo, Gloria, at least nagkausap kayo ni Harvey. Move forward na lang. At least, hindi man kayo nagkatuluyan, nakabawi naman kayo sa mga anak ninyo. O, ito pa sabi ni CS. Hi DJ Rocky and welcome DJ Jello. Keep moving forward, sender, and handle your future with your kids. Sasabihin ko sana ang awkward, pero ayun, may naging closure pala. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Well, tama ka naman ang sinasabi kanina talaga, Titan Jello, na kung sa iba to nangyari, baka hindi ganun yung kung paano yung na-handle yung mismong pagkakataon na yun na nagkita sa isang restaurant yung dalawang mag-ex. Mahirap talaga. Ako naisip ko lang dito, dude, iba pala talaga yung impact na ginagawa ng mga magulang sa pagpapalaki ng mga anak, no? Sobra. Like, hello, it can really break the relationship na na-build na ng mga bata So for example, yung dun kay Harvey and kay Gloria, kung hindi nahuli na meron silang relasyon, palagay mo ba sila mag-asawa ngayon? Hindi pa rin. Bakit? Kasi sabi nga daw, di ba? Ako naniniwala ko dun sa kasabihan na ang kapalaran natin ay nakaukit na sa ating mga palad. Ibig sabihin, yun lang ang naging dahilan kaya sila naghiwalay. Pero kahit ibahin mo man yung maging dahilan o mapigilan man yung pangyayari na yon, na napigilan sila ng nanay nila, mangyayari at mangyayari. So, mambababae si Harvey. Pwede yun. Totoo yun Pwedeng malala yung pangyayari na paghihiwalay nila o pwedeng hindi. Kasi ako naniniwala ako dun Kung hindi talaga kayo nakatadaan na kahit anong pilit ninyo o hindi para sa yung isang bagay, hindi mo makukuha. Well, I think it applies sa mga ibang bagay. Pero ako, hindi naman siguro lahat. Because naniniwala ako dun sa part na we are the product of our own choices. But there are times na yung mga tao sa paligid natin, kinokontrol tayo. And yung mga choice nila for us, sinasang-ayunan na lang natin because wala tayong choice. So, yun yung naganap kay Gloria. Feeling ko Pero kung meron siyang, part na, okay, hindi sila nakita na parang magjowa sila, ganyan. Tapos nagtuloy-tuloy yung relationship nila. Feeling ko, magiging sila. Feeling ko lang naman Pero kung talagang nakatadhana sila, bakit hindi sila nagtagpo ng single pa sila? Dahil hanggang doon na lang talaga. Iyon nga. Ibig sabihin talagang nakaukit na sa mga palad nila na hindi talaga sila sa isa't isa. Tinignan ko tuloy yung palad ko ngayon. Kita ko lang yung bakas nung pinahid ko sa puwet ko. Baboy. Kaya nagkagaling mo lang sa CR. Pasensya na, kailangan ko lagi talaga nagbabanyo. Dude, to naman. Okay. Pero, alam mo, ito yung mga natutunan ko dito sa secret file na to. So, yung una, may mga closure na hindi yun yung idea mo of closure. Like, ito yung closure na hindi mo inaasahan. Kasi ang idea natin of closure, di ba, yung mag-uusap kayong dalawa, magsiset kayo ng place. Yeah. Tapos, yun, pag-uusapan niya talaga kung ano yung nangyari. Like, bakit kayo nagkahiwalay? Ano yung pwedeng magawa sa mga susunod na sa susunod na relasyon ninyo na hindi nyo na nagawa dun sa relationship ninyo. Yung ganun, as in moving forward Saka, na kayo. Para sa akin, iba ang meaning ng closure Parang iba yung na-imagine Oo mo. naman, yung mga iba, kapag sinasabing closure tayo, usap tayo, iba nangyayari. Kasi sa madilim nila pinipiling pumunta. Hello, kung ganito lang yan. Kung makikipag-closure ka, syempre, hindi mo dapat piliin na
susunduin siya. Walang ganon. Kasi madami nangyari sa loob ng sasakyan. Yung akala mo, last hug na. Yung last hug, yung nguso bigla napunta sa liig. Gaganon yun. So dapat, dun kayo sa mga matataong lugar, kanya-kanya kayo ng punta. Ganon. Kunwari sa school o kaya sa restaurant na madaming tao, sa park, ganyan, sa Starbucks o kaya sa kung saan mang coffee shop yan. Ganon, dude. Ikaw, feeling ko nangyari sa'yo yan. Kaya yun yung naisip mo. Hindi, kahit naman kayo magpunta kayo sa coffee shop kung talagang dadaling kayo ng kapalaran doon sa... Hindi, sarili nyo ng choice yun. Kape muna tayo, tapos mamaya punta tayo doon sa... Kape tayo, tapos pahinga muna tayo. Napagod ako kakainom ng kape. Kala ko pagising to, patulog to. Hindi, napapalpitate na ako. Kailangan ko yatang may emergency room. Pero ang ganda na ng mo ang ganda ng mga napulot mo doon. Totoo yun, no? Na dapat talaga malaman mo din kung talagang paano mo i-handle yung mga sitwasyon na gano'n. Mm-hmm. Kapag nandun ka na. Doon yung kahalagahan ng emotional intelligence. Yes. Emotional intelligence and maturity. Pag nagsanib yung dalawang yun, wow, ang perfect mo kung paano ka mag-handle ng klase ng relationship or any situation. Imagine mo kung hindi ganun kataas yung emotional intelligence nila and maturity nila, palagi mo magiging peaceful yun ng ganun? Hindi. Magiging warla yun. So, alam mo, dito natin din mapapatunayan na hindi ko rin masabi na it comes with age eh. Yes. Pero feeling ko winwork out na yun sa sarili niya. Bakit? Kasi yung mga magulang niya hindi ganun kabukas sa pag-iisip ng mga bagay-bagay. So, 'di ba meron yung mga bata or parang mga anak na kapag lumalaki sila, iniisip nila na eto yung gusto kong baguhin kapag naging parent ako. Kapag lumaki ako, ayoko na maging stricto masyado kasi ganito yung naranasan ko dati. Naranasan ko. So, habang lumalaki kayo, it's either imimimic mo kung ano yung behavior or yung parang kung anong pundasyon ng magulang mo na gusto mong matutunan or i-apply sa sarili mong pamilya or otherwise, di ba? Ito yung gusto ko ibahin. Kung naging kabit yung tatay ko, nanay ko, ayokong magkaroon ng ganun sa pamilya ko. Hindi ako maging ganun. Sabit lang ako, ganun. Ayoko maging kabit. Sabit lang. Parang ganun din yun. Hindi ba ganun. Sorry. Pero, ayun nga, totoo yun. And ako naman, sa side ko naman dito, Rax, bilib na bilib ako dun sa lalaki. Paano ka naman nabibilib sa kanya? Kasi, kung titingnan mo, mahirap bilang isang lalaki na makita mo yung asawa mo, yung misis mo, na makita niya ulit yung taong hindi naman pangit yung paghihiwalay nila. Mm-hmm. Dahil lang dun sa magulang, tapos yung pa yung first. Mm-hmm. Diba? So nakaka-threaten ba? May ganun ba? Parang threaten yung wife? Hindi naman. Pero kasi, darating din sa point na may mga selos moment eh. Magsiselos ka na parang, nakita mo na naman yung una mo. Talagang parang pinagtagpo kayo. Ganun. Baka cute na selos lang yun. Cute siguro na ganun. Pero may mga lalaki naman na hindi kayang i-handle yun. Ito yung mga lalaking flight yung response nila sa ganong klaseng situation. Yes. And I believe there are so many people, or especially men, na pag napunta sa ganung klaseng situation, flight yung pinipili nila. So parang aalis na lang sila dun sa ganung klaseng situation because it is too much for them to handle it. Yes, totoo yan. Pero hindi dahil may tinatago sila or takot sila. Pero yun lang talaga sila eh. Well, feeling ko may ganun I agree. Tama ganun ka ba? Ganun? Or parang may naisip ka na ganun? Kung nandun ako sa sitwasyon na yun, ako siguro mag-observe lang ako. Tignan ko, tapos sasabihin ko, parang kilig na kilig ka dun May gagawin mga banat. Hihirit ka ng mga pampalay. Oo, pag after na, parang kilig na kilig ka dun Pero huwag kang mag-alala, papakiligin kita mamaya. Ay, ang gandang banat mo. Oo naman, diba? Yun yung parang kahit maiihi yung asawa mo dun sa kinalalagyan. Kilig ka dun kanina. Ngayon, sa akin, titirik ka. Alam mo, Titan Jello, bagay sa'yo yung pangalan mo. Hindi naman. Hindi, kasi grabe yung mga ideas mo, laki, diba? Titan. Diba? Hindi, pero kaysa magalit ka, diba? Oo naman. Ano mo na lang.
it's how you really handle it. Yes. So, Exactly. I guess, talaga to, depende sa tao kung paano i-handle, pero dito natin makikita yung emotional intelligence ng tao, 'di ba? Kung siya ay mature enough to handle this kind of situation, 'di ba? Tsaka kung paano mo tatanggapin yung bagong pinakilala sa iyo ng anak mo, kasi again, it's not your story anymore eh. Anak mo na yun eh. So, sino bang bida dito? Hindi naman kayong dalawa mag-ex eh. Tama. Kundi yung anak mo. The purpose of meeting each other was because of the child, not because of the both of you. Naging daan lang yun para magkita kayo ulit at matapos kung ano man yung dapat yung tapusin or i-close kung ano yung dapat yung i-close. So, at the end of the day, it's not about you, but it's about your children. So, tama yung ginawa nila, yung may paghahabilin, may guidance and everything. Tama. So, yun. Ikaw, kung anong sasabihin mo sa anak mo pagkatapos ng lahat ng yun? Ingat ka. Mapusok yung Ano Kung sabihin may mo? babae. Kung sa'yo yung babae. Sige. Sa akin yung babae, tapos ako lalaki. Oo, ano sabihin mo sa anak mo? Nak, wag may bibigay basta-basta yung bataan. Ganon. Hindi ako, totoo lang. Hindi ko kakausapin yung anak ko lang din. Kausapin ko pati yung lalaki. Talaga? Oo naman. Bakit ganon? Gawin mo na lahat. Wag mo lang kuhain muna. Sana sinabi mo kalahati lang. Ay, parang kalahati lang. Okay lang mag-enjoy. Bigay mo lahat, simula ulo hanggang kalahati. Basta wag lang yung baba. Ganon. Yun. Yung nanay mo, talampakan lang binigay sa akin. Pero nakatiis ako. Pero nakatiis ako ng 5 taon. Bakit? Talampakan. Pero yung yun naman. Paamoy-amoy lang ako. Sabi mo, na-excite ka dahil doon. Oo, di ba? Depende naman niya sa'yo kung ano yung kung paano mo i-handle ang lahat ng bagay-bagay. So, yeah. At the end of the day, it's about the family, not the excess. Yes. Chapter close or story close and a new story begins dun sa pagmamahala ng mga anak ng ating sender. Ayan. So anyway, Kabisha, if you wanna share secrets, pwede pong feel-good love story yung ipasa nyo po sa amin ha. Hindi po puro kabitan. Okay lang po. Okay lang naman. From time to time may ganun. Pero yeah, tumatanggap po kami ng mga story ang feel-good din. Nang sa gayon, hindi po kami laging buwisit at si Titan Jello po hindi po laging kailangan ng losartan. Oo naman. Alam mo, napapa-araw-araw na ako ng pineapple juice. Totoo ba? Baka, wait lang. Baka naman hindi dahil sa high blood ka. Gusto ko kasi luminis. Yung ma-detox. Hindi para maganda yung amoy? Hindi, yun dalawang, oo. Hindi, dalawang yun, yung purpose niyan. Para umayos yung aking blood pressure. Tsaka? Ma-detox at mabango yung amoy. O, tatlo pala yun. Ay, tatlo pala. Tatlong purpose. O, sige na. Pabayaan na kita dun. Kailangan mo yan eh. Anyway, kasama pa rin si DJ Rocky. At DJ Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Gloria's Secret File. This portion was Metro's number one. Love Radio.